Hello! Good morning. Good afternoon. Morning. Hi guys. My hair is short. I was at local hairdresser today, looks good. Sabi ko, pakitrim ng buko mga ganito. Pak! Ganyan yung tinrim. Ikli noon. It'll grow. Okay lang naman. Yeah. Like, I don't care. Hindi ko din siya strenate, wala. So, ganyan lang talaga yung buko. Ano lang natin. Hindi kasi talaga ako mag-vlog sana ngayon. Ngayon yung may pumunta dito sa bahay. Sana mag-offer sila, pero hindi ko pa alam. Wala na. We're not expecting anything. What do you mean? I told them that today was the... No, we're not expecting. Hoping, but not expecting. Yeah. Well, good. Whatever happens, happens. Anyway, we will make kwek-kwek and fishball. Si Lyra kasi, it's because of Lyra. She posted Love you, something. Lyra. I know. She posted something on Instagram. She has, I think, fishball, something street food. No kwek-kwek. And I was like, I wanna make kwek-kwek. Kasi meron kaming quail eggs. So sabi ko, kwek-kwek ako. Are you trying to get the water out of them? Yeah, so I'm draining it. Okay. Kasi alam nyo, di ba? Ito yung... This is the one that burned me, remember? It's gonna make a big mess. Make sure you clean the mess up, babe, as well. I will. Just relax. I've got my ingredients here. I'm gonna start making this. I have a list on my phone, like ingredients and all that. Oh, today is Saturday pala. Happy Saturday, guys. Happy Saturday. You okay? Let's go shopping. I'm gonna stay here. What? Is it okay? I thought you were gonna come shopping. Am I gonna come with you or am I gonna start You cooking? can stay here. Okay. Yeah. Is it okay? Yeah, that's alright. Yeah, so I can start. Okay. Yeah, the ingredients that I need is just for the sauce. So I can start the kwek-kwek, actual kwek-kwek, and then the sauce. Okay. Is that okay with you? Alright, I'll take the phone. Alright. Okay. I'll see you later, bye. Love you, bye. Okay. Okay, so gawin muna natin yung butter. Recipe to ni Lyra ha. Smile, Lyra. For the batter, 1 cup of flour, 1/4 cup of corn flour, and 1 tablespoon of annatto powder. So, pabili din ako kay Dan ng more flour kasi gagawa ako ng fishbowl. Nakagawa na ako ng fishbowl eh. I-leave ko siya dyan sa taas kung interesado kayo guys. Now, that one was good. Especially the sauce. Masarap yung sauce nun. Kaya lang, feeling ko, nasobrahan yung ano ko nun, fish stock. Kasi I remember, walang fish cube naman eh, fish stock lang. So, feeling ko na ano siya, na sobrahan. So, hindi siya yung kwek-kwek ni, hindi siya yung like fishball na nasa kalye ba? Diba kasi yung sa fishball sa kalye parang walang masyadong lasa, pero yung nagdadala is yung sauce. Yun, yung, parang matching ako eh. Yung ginawa ko, ano talaga siya, ma-fish talaga siya lasa. Malamang, nilagyan ko siguro yun ng maraming fish stock. Gusto ko yung walang lasa. Parang tanga, gusto ko walang lasa. Okay. And then, lagyan to ng tubig. Hindi ko alam, wala sa lista ko kung anong ilang tubig, pero ganyan. Nandiyan na yung ating dry ingredients. Mag-add lang ng tubig hanggang sa makuha mo yung consistency na gusto mo. So, ito yung consistency na habol natin, guys. Ayan. Okay na yan. Yung annatto powder pala, hindi ko to pinuno, ha. Ano lang siya, siguro mga just under 1 tablespoon yung nilagay ko. And ganyan na siya ka-orange. So, okay na sa akin yan. So, itong consistency na to, okay na din para sa akin. Hindi ko alam kung ilang tubig. Sana measure ko, pero hindi ko na-measure. Now, dapat i-coat muna natin siya sa corn flour. So, check ko lang yung ingredients para dun. Bawag sila ni Boy. What sort of olive oil? Not olive oil. Just the, like, canola, sunflower, any of those. Okay. The big one that we use for frying. Okay, just what, like a liter? Yeah, if there's a lira, yeah. Okay. Okay. Fish stock? Fish stock. But again, if there's none, that's fine. Alright, I'll have a look. Yeah. Alright, no worries. Thank you. Alright, love you, bye. Love you, bye. Okay, so kailangan natin ng 1 tablespoon ng corn flour. Oh, perfect. 1 tablespoon lang. Corn flour. 1/4 cup ng flour. Ito pang, ano lang to, pang coat lang sa ating eggs before natin siya ilagay sa ating batter. And then salt and pepper. So,
So, mix-mix mo lang to. Iko-coat natin yung itlog dito, tapos dyan sa batter, and then ready na tayong mag-fry. Kaya lang, wala pa tayong oil. Meron kasi kaming oil na natira, olive oil. Inasasayangan ako na igamit na pang deep fry yung olive oil kasi konti lang siya, diba? Our eggs are ready. Nagde-drain siya. Nagtakot ako dito sa eggs na to kasi yan yung nakapaso sa akin. Wait, hello, my love. Hello. How many red chilies do you want? Do you want little ones or big ones? Little ones, please. Gusto ko sana talaga yung madrain talaga siya, pero imposible kasi pumasok na to sa egg yolk yung ano nito. Tubig nito. Ito yung quail eggs in water. So, meron talaga siyang tubig, guys. So, lagay natin siya dyan. Itong ginawa kong butter, tama lang siya for 1 can of quail eggs. Ito na yung dinner namin kasi mag-alas 6 na, guys. Alright, so ayan, na-coat na siya ng maayos. Lagay natin siya dyan. Isa-isa. Dapat ngayon, nagre-ready na yung oil natin. Pero wala pa nga tayong oil eh. Okay. Timing, tapos na yung aking labahin. Sasampay ko lang yun, guys. Guys, ito naman para sa sauce. Lagay lang tayo ng garlic. Yung nilagay ko is malalaking cloves ng garlic, 2. So, 1 tablespoon to siya ha, pero hindi puno. Salt and pepper. 1/3 cup ng tubig. 2 tablespoon ng soy sauce. Recipe to ni Lyra, guys, ha? Masarap to. Try niyo to. And then, sugar. 3 to 4 tablespoon. Mag-start muna ako sa 3. Ayoko kasi masyadong matamis. Ayan. Chili. Malaki yung chili na nabili ni Dan. So, mag-start lang tayo sa isa muna. Kasi alam niyo naman si Dan, hindi mahilig sa maanghang. 1 cup ng Fanta or orange, guys, or royal. Ayan. And, pwede na natin yung isa lang sa apoy. Yan na yung ating sauce. Sauce ni Manong. Masarap to. Okay, so nakasalang na yung ating sauce. Yung oil natin, hinihintay ko na lang na mag-boil siya. So, yun na yung ingredients para sa kwek-kwek ha. Hinihintay na lang natin yung oil. Alright guys, ilalagay na natin yung kwek-kwek. And then, natakot ako dito do. Lagay mo siya sa oil. Ay, lumabas yung babe da. That wasn't coated properly. Did it coat or not really? Oh. Only one. Okay, this is the last one for now. Okay. Ganyan na yung itsura ng sauce natin. Naamoy ko na siya. Ang bango-bango na niya, guys. Tinakpan ko yung ano kasi. Tatakot ako dito. Gawin natin yung ating fishball, guys. I-prepare natin yung ingredients para sa fishball. So, yung babasihan ko is yung channel ni Kusina Chef. Ililive ko yung link niya sa description box para kayo na lang mag-check. Hindi ko i-follow lahat. Bali, i-divide ko yung ingredients niya in half kasi ayoko naman sobrang dami. And nakabili si Dan ng fish stock. Ayun, meron. So, konting fish stock lang yung ilalagay ko mamaya. Alright, so 1.5 cups of plain flour. 2 cloves ng garlic. So, yung sabi sa recipe niya, 2 cloves. Follow ko na lang yun kasi 2, yeah. Gusto ko maraming garlic eh. Ito na naman ako, hindi na naman ako nagpa-follow the instructions. 1.5 tablespoon ng baking soda. Alam mo ba yung sinabi niya? Baking powder. Aking baking soda. Salt and pepper. Carrots, onion, at saka spring onion. What's this, babe? What are you making? Fishball. Okay. This is fishball. Alam niyo guys, lagyan ko ng konting flour. Kasi para mapadami yung ibang sahog ko. Konting flour. Ayan. 3/4 cup of water. Ayan. And then, konting fish stock. Again, konting-konti lang ha.
Yan. Is that all? Yep. Bloody hell. Mix it all together. All that for that. Ay, nako guys. Nangyari na naman siya. Pumutok na naman. Napagalitan tuloy ako. Sabi niyo, bakit kasi niluluto? Luto ko, nag-quirk-quirk. Alam mo, pumuputok. Pumutok na naman siya guys. So, see? Pula yung aking dito. Puputok. Ayan. Ayan. Tapos meron akong pula dito. Ayan. Okay. Okay lang ba? Doon lang ba? Parang doon lang. Pumutok siya ng bongga. Tingnan nyo, oh. Ano na eh, kinuha ko na siya sa apoy. Tapos, hinayaan ko lang siya doon. Tinakpan ko siya, diba? Tapos, sobrang init na niya. So, inano ko muna siya. Kinuha ko muna siya sa apoy. Inoff ko yung apoy. Tapos, hinayaan ko lang siya doon ng mga ilang minuto. Pag open ko sa kanya, bagal-bagal pa. Yung last na egg yolk na lang. Yung egg yolk na nahiwalay sa kanyang shell or sa kanyang coating, yun yung kinuha ko. Pagkuha ko, tingnan nyo, pumutok siya. As in, pumutok talaga siya ng bongga. Naputukan yan. Tapos, yung damit ko. See? Pumutok na naman siya. Promise, last na talaga to. Ayoko na talaga ng quick-quick. Bakit kasi siya ganun sa akin? Ang kamay ko, naputukan. Feeling ko ito, mapapaso ito. Yan. Yan. Pagalitan tayo nito. Galit na galit ulit. Anyway, yung ating natahimik ako, sumigaw kasi siya. Sabi niya, bakit kasi gumagawa na quick-quick? Ayan. Para yan sa fishbowl natin, guys. Ang dami kong inad kasi sobrang napadami yung carrots. Okay lang ba yung dito ko? Sobrang napadami yung carrots. So, naglagay ako ng maraming flour. So, wala na. Hindi ko na alam kung anong recipe nito. Anyway, iniinit ko ulit yung oil. Wala na naman tong egg eh. So, okay na siguro to. Lulutuin ko lang yung fishbowl kasi sayang naman. Pero tapos na yung quick-quick. Ayan, Ayan, Yun yung egg yolk na sumabog. Ay, buwisit talaga siya ang hakdiya, eh. Ayan. Hindi ko alam bakit siya sumasabog sa akin. Lagi talagang ganyan. Hindi ko naman siya hinayaan dun. Yung ginawa ko nga is, inoff ko na siya, no? Tapos hinayaan ko lang siya dun. Nilipat ko siya dun para wala na siya sa apoy ng mga ilang minuto. Tapos pag open ko pa sa kanya, pag ganun pa ako, ganyan. Tapos kinuha ko yung iba. Okay naman, yung pang last lang talaga. Hindi niya talaga ako tinantanan. Yung last talaga. Anyway, ayan, balik na naman siya sa apoy kasi lulutuin ko yung fishbowl. Visit ba yun, eh? Hindi ko na tuloy mautusan si Dan kasi galit na siya sa akin. Sariling sikap. Balik, sariling sikap na naman ako. Ahak ba yun, eh? Napaka-oily na tuloy ng floor ulit kasi natalsikan. Ay, naku, ang linis-linis pa naman ang bahay namin. Anyway, try natin to be. Hindi ko alam kung tama ba to. Dapat kasi dalawang to, diba? Dalawang kamay, dalawang kutsara. Wait, gawin ko lang siya, guys. Hindi ako makaka-vlog. Guys, ang dami pang natira pero hindi ko na kaya kasi every time gaganon ako, sumasakit itong mga natamaan kanina. Wisit talaga yan, eh. Anyway, dito na yung ating quick-quick. At saka yung fishbowl natin, tingnan nyo. Okay lang yung lasa niya. Mas gusto ko siya kaysa sa last time na ginawa ko. Kaya lang, parang yellow yung niya, eh. Yung, tingnan nyo naman to. Ay, nako. Tingnan nyo yung gitna. Medyo yellow siya. Hindi siya kagaya nung fishbowl ni Manong. Pero mas okay yung lasa. Mas gusto ko to kaysa last time. And masarap yung sauce natin. Tapos na yung sauce natin, eh. Ayan. Okay, kain na tayo. Malab, are you ready? You're right, you don't wanna eat? Why not? You okay? I was just making a salad. Huh? I was just going to make a salad. You will make a salad? I was going to. What salad? Just wanted to eat something healthy. Boot. Burit. It's okay, I'm gonna mop it. You okay? Is that sauce up or we call No, it's alright. It's not too hot. It's not too spicy either. Good? Okay, kain ako, Bin. Kanina pa ako gutom na gutom. Masarap yung sauce, guys. Pero,
dinagdagan ko siya kanina ng tubig, tapos nagdagdag din ako ng, ano dinagdag ko? Corn flour ng konti. So, depende na sa inyo, ha? Depende na sa panlasa nyo. Tikman-tikman nyo na lang, pero masarap na siya. Hindi siya ganun ka-anghang. Kasi nga si Dan. Tayo, guys. Hindi ko pa nag-try yung kwek-kwek. Buisit kang kwek-kwek, ha? Hindi pa din siya yung fishball ni Manong, pero umahapdi yung ano ko, ha? When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. We're going to cook something right back there, that way, tonight. I'll do it. Thank God if I give you hate yourself. I'll do it. No, seriously, stop climbing stuff as alright. Ano na eh? Ang bilis na. I'm almost finished. Wala to. This? The rest of them might come off. So you got, if these cloths are having to paint it properly. Guys, tinan nyo yung ginawa ni Dan sa ano, maliit na minapat. Ang sagot lang dyan, kasi ang dami niyang ano eh, marks. Yung parang ganun, madumi. See, tas hindi siya natatanggal kung regular na ano, sabon lang. Ito pala yung katapat niya, Gumption Multipurpose Cleanser. Bathroom, kitchen, laundry. And okay siya sa mga ganito. Tingnan nyo! Feeling ko lang harsh yung chemical nito, so dapat mag-glove sana. Pero hindi to nag-glove si matigas yung ulo nito eh. Wow, that looks good. So I know what to use now. Are you using a steel wool? Yeah. Yeah, okay. So steel wool guys, tapos Gumption. Ito oh, where did you get this? Kohl's? Kohl's. Yung mama niya yung nagturo sa kanya. Yan din pala yung ginamit niya na panglinis ng aming gas range. Kasi diba noon na vlog ko na yun na may mga itim-itim dito na hindi ko makuha-kuha. Like yan, oh, see? Galing yan sa luto natin ngayon. Bago yan. Yan, oh. Bago. So, kapag natagal na siya, hindi na siya basta-basta. Tapos nung nag-YouTube ako, sabi baking soda daw. Hindi naman natanggal ng baking soda. Gumption pala. Ito din, oh. Akala ko nga, dahil lang talaga siya sa set na to. Kasi yung una naming circulon na, yung dark yung dito, hindi naman siya nagaganyan. Sabi ko, baka ito pangit. Pero, ano lang talaga. Sa pagluluto lang talaga. Pero yeah, look at that. Good job, eh. Thank you. Popcorn tayo, guys. We are watching Tiger King. Maganda tong series na to. Kung gusto nyo, panoorin nyo. Maganda siya. Ilalagyan namin siya ng extra salt. So, nandito na yung aking pink salt. Nag-skincare ako kanina while nanonood kami. Kasi sobrang late na guys. Anong oras na ba? 12:06 na ng gabi.
ano din kasi, wala din naman kasing ganap bukas, Sunday. So, tinapos namin yung series. Maganda siya, Tiger King. Yun yung vlog, guys. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Mwah.